labi, kaya ang tatapoy ni birthday na kasi ngayon. Magluto yapin mama ko eh. Bisa to ke? Bin muli na ako na. Tatalang kakak, matalusan. Nakakapalan yung birthday ng tatang ko. Ay, malambat pa ito. Siya nga, Iskender. Kapalan niya yung birthday ng tatang ko. Malambat pa ito. Nakutang. Singelan, pasalmad mo na ako. Oy, tape. Namburi mo. Bas kinano. Nanwaring buri mo. Ayan. Ating kong balot. Ating donut. Tinape. Chicharon. Ayan, Oh. chichirya. Mamili ka sa amburi mo. Magchicharon na ako mo. Seychelle. Ayun yung bayad ko. Salamat. Oh, kumusta na pala yung bimbi na Singelan? Oy, ta. Daragol ne. Grade 2 ne. Daragol niya naman na gastos. Ne, karakala project eskwela. Talo mo naman. Kami mga dua. Kaya kasi masyado nga kakit eh. Apen, ay, ito yakin magaran. Ano yung karakala gagawan tingin? Paproject, anak kagastos, grade 2. Alam fruit salad po, tabi sa ako. Nakakapalan niya kasi ingon since day. November 1, ano yan anak? Bakit? Assignment niya kasi bukas. Kaya eskwela? Pagka ano yung pag-aralan yan? Bagay, importante mo rin maranong papag-aralan nyo na yan. Nang November 1, panirik talang kandilari at mo kay sementeryo. Yapin nyo tayo. Oh, sige na. Magleleman yung pana ako, maglele na ka rin.
niya pala makatok ng itatang ko at eta kini makatok ng Anak ka pa, mo paintindihan ito. May kulang kuwari ka. sabi na asing teacher ko patsala kami keng eskwela pwede kami paturo kaya kayo. O makanini na mo. Itatang mo at inyang minunang pamilya. Mas kailangan di ka rin kaya sa kaya katamo. Kami gaga naka uling, eda nakamampaburin. Kahagol mo na. Salamat na yung mga nagkatiyaning na kayo niya. Pero salamat, Ellen. Juancho! Lakuan ko na yung bike binbin Balikan ko niya bukas sa lamo rin klase. Tara na, Tang. Ay, Tang, saglit. Kabuklat daring mata ko kiniking yato ing mumuna kong akit apin ingke kang lago magumpisa kanita ang ganaking katatawlyan ingke kang kaul asneking kapali ingke kang lugod alang kalupaya mong dili ingke kang dalan